Alright guys, nandito tayo sa may view deck dito sa may papasok ng Bantay, Ilocos Sur. At makikita nyo dito yung Quirino Bridge. Tapos siyempre view deck na makikita natin yung view sa baba. So tingnan natin pakita ko sa inyo. So ito galing ng galing ng hindi ko alam kung anong kasunod na bayan, pero ito papunta na ito ng Bantay. Ito yung Quirino Bridge. Alright, ayan yung makasama natin, mga van. Ito si Charlie. Hi sir. May nakakawil dun Dito sir yung may piknikan dati. Napuntahan ko na talaga dun tuloy na. Ganda ng ibon, huli ng ibon May mga motor Baba natin yung mga motor. Riders. Safe. So ito nga guys, huminto kami dito sa may view deck ng Quirino Bridge kung saan kitang-kita natin ang tulay ng Quirino, na kung saan ito ay halos boundary ng Bantay, Ilocos Sur at ng Santa Ilocos Sur. So huminto kami dito dahil kulang pa yung van, kulang ng isa. Hinihintay namin yung isang van. So maraming dumadaan itong mga riders at ang ganda ng pagbabanking nila dito. So nagstay kami saglit dito, titignan namin yung lugar at may mga nakatayo dito, picture. At hanggang sa matanawan nga natin yung isang van, ayun, nandun sa tulay. Nakita ko pero malabo siguro makita dito sa video. So abangan natin yung nag-iisang van na kasama namin. Ito na, kulay itim na van. Shoutout sa iyo, Kuya Horace Abordo. Siya pang driver dyan. Yay! Dito na sila. Kaya tutuloy na po ang aming biyahe pauwi ng Aurora. Alright, so ganda lang video natin. Short video lang to. Dito tayo sa Quirino Bridge. Yan o, Quirino Bridge. Alright, so picture naman tayo ngayon.